Okay, magandang araw at welcome back muli sa channel ko. Ayan, meron tayo dito ngayong bagong tanggap na coffee maker. Ang brand nito ay Keurig. Bali, dinala dito na may-ari at sabi niya sa akin galing daw sa Amerika to, kaya yung voltahe nito ay 120 volts. And then nakalimutan yun na yata nilang ikabitan ng transformer, kaya na-direct nila sa 220 and then pumutok, kaya pinagawa nila dito. Ayan, i-share ko lang sa inyo kung ano makikita natin sira pag ganong naipa-plug sa 220 na ganitong coffee maker, at i-share ko na rin sa inyo kung paano natin ito bubuksan, kung paano natin kakalasin. Okay, pero bago nga pala tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, paki-subscribe na lang. Pakipindot niyo na rin ang notification bell para lahat ng bagong video natin updated kayo. At huwag niyo na rin kalimutang i-like at i-share. Kung mayroon kayong katanungan, pwede kayo mag-comment sa baba. Okay, salamat. Okay, umpisa na natin. Bali, kung mapapansin nyo, wala kayong makikita mga tornilyo rito sa ibabaw, sa likod. Wala kayong makikita mga tornilyo dyan. Ayan. Dito sa ilalim may makikita kayong mga tornilyo. Ayan. Ayan. Andyan may bali 1, 2, 3, 4, 5, 6 na tornilyo. Pero hindi natin ito dyan mabubuksan. Hindi dyan natin siya uunahin buksan. Kasi pag dito natin unang buksan, hindi natin makakalas. Kahit na tanggal na natin yung mga tornilyong yan, hindi pa rin natin siya mabubuksan. Ang una natin kakalasin ito para mabuksan natin itong takip nito. Doon tayo magbubukas sa ibabaw. Yan. Dito tayo unang magbubukas sa ibabaw. Yan. Ito yung una natin kakalasin para matanggal natin itong pinakabody niya. Okay? Pakita ko sa inyo, share ko sa inyo. Isa natin.
nakakapit dun sa gilid natin. Ito. Ayan. Medyo nabasag yung isa. Ayan. Pero gawa na lang natin ng paraan yun. Ayan. Ito yung nabasag. Okay. Sunod natin tatanggalin to para makita natin yung pinaka-pyesa. Naka-housing niya. Kasi andito sa gitna yung pinaka-pyesa niya. Yung power supply. Ito nga muna pala. Ito. Kasi nakakapit tong housing na to rito. Kaya kailangan tanggalin natin. May tornilyo siyang isa sa ilalim. Tapos pupos natin sa baba. Yun yung pinaka-pyesa natin. Yung power supply. Yung pinaka-board. Tingin ko ang bumigay sa kanya yung thermistor. Pumutok. Try natin baka ito lang yung naging sira niya. Kasi pumutok yung pinaka-thermistor natin.
Palitan natin. Ayan, ito yung varistor na ikakabit natin. Ito. Once kasi na yung unit mo is 110 or 120, tapos na i-plug mo sa 220, ito kagad yung sisirain, yung pinaka-varistor natin. Yan. Kung sa ano, pangsala ng kuryente yan. Pinaka-protection nyo. Yan kagad yung mag-short bago pumunta yung kuryente dun sa mga piyesa natin. Dito muna, tatamaan muna itong pinaka-varistor natin. Okay? Kalasin natin para makita natin kung shorted o sunog na talaga. Pero dito pala makikita mo ng sunog na eh. Pakita ko sa inyo. Kalasin natin. Patok na. Subukan natin yung tester. Dapat walang palo sa tester to. Kahit naka times 10 key. Ayan. Lagay natin times 10 key. Ayan. Ayan. Shorted na siya. Tingnan natin yung bago. Dapat wala siyang palo. Kahit naka times 10 key. Okay. Once na pumalo yung varistor, kahit sa times 10 key, sira na yan. Kahit nakalagay ito sa times 10 key, dapat wala siyang palo. Ibig sabihin, pag pumalo, sira na yung varistor. Okay? Palitan natin para mas subukan natin kung ito lang yung sira. Testing ko na rin yung ibang pyesa kung may nag-short. Ayan na, ikabit na natin yung pinaka-varistor. Pinalitan na rin natin yung fusible resistor niya. Yung ginamit na fuse, yung 1 ohms na 2 watts. Ayan. Ito. Bali, open na rin. Yun yung pinaka-fuse niya, yung resistor na 1 ohms. Ayan. Mali yun lang naging sira na nakita natin, yung varistor tsaka yung fusible resistor. Isaksak natin para makita natin. 110, baka makalimutan. Ayun. Ayan, kung mapapansin nyo, may power na. Ibig sabihin, yun lang naging problema. Malimit yung pag napaplug sa 220, yun na nagiging sira, yung varistor tsaka fuse. Okay. Okay, assemble na natin. Yun lang naging sira niya. Salamat, maraming salamat.